problema is ito, shorted na. Kaya pinalitan natin. Yan, titistingin na natin kung power siya. Ito na yung sira. Yan, kung plaster ko lang yung cellphone. Siya, shorted na ito. Wala nang pinakadayag. Ngayon. So ano na natin. Testingin na natin kung itong ganitong design na board, wala itong indicator light. Malalaman mo lang ito na okay yung board dahil malagatik yung relay niya, tapos mayroong mga tamang voltage sa mga voltage test point niya, 5 volts, 15 volts, saka 17 volts pati sa IPM. Yan, testing na natin mga master, no? Check na natin. Yun, lumagatik. Yung digital natin test, naka-set sa DC yan. Oh. Yun. Ito 5 volts, ground, sa post 5. Ito 5 volts. Yan mga master, 4.9. Ito yung 12 volts, 13.2. Ito yung 15 volts, 14.8. Ito yung 17 volts, yan 17.7. tapos dito tayo sa IPM, ito yung W 14.5, ito yung V, makapal yung insulation yan, 14.3, 14.3. Yun, so pantay na mga master, okay na. I-deliver na natin ito kabalik kasi bukas umaga pa ito ikakabit. Yung naging sira niya isa lang mga master, ito. Kahit kayo kaya nyo palitan kung meron kayong pamalit. Sana may matutunan tayo kahit ano. Hindi ko kasi na akala ko na-on ko na yung video ko. Hindi, na-cancel pala paglagay ko dito sa may holder niya. Kaya papakita ko sana kung paano i-troubleshoot, tapos hanggang sa pagpalit nito. Pala hindi pala naka-play, na-cancel. Napindot kasi dito sa gilid. Balik na natin sa housing. Shout out kay Sir Ricky. Ito na, yari ng board mo sir, okay na. Buti meron tayong makahuyan na board. Bago natin ibalik mga master, lalagyan natin ng yung tawag natin na anting-anting, yun. Itong anting-anting natin kasi kahit gaano kabago yung kinabit mong pyesa dyan, puputok yan pagka hindi mo nalagyan ng ganito. Ang purpose kasi nito is i-transfer niya ng maayos yung init na generate ng mga pyesa dito sa board. Nililipat niya dito sa heatsink. So kung wala to, mag-overheat to, puputok yan. Ito, mura lang ito sa Lazada. Sa 280 lang yata ito, pero ilang buwan mong gamit. Okay, babalik na natin. Shout out kay Sir Ricky, ang may-ari ng board. Yung ang technician pala.
Shout out sa mga taga Aras Boys. Si paring Oliver, paring Unal. Okay. Yes. Paano nyo guys yung YouTube channel ko, pa-share o di kaya pa-subscribe para makatulong tayo. Mga problema na focus ko dito sa YouTube channel ko para yung mga nakasubscribe sa akin ay masubaybayan nila mga bagong videos. May trouble kayo na kagaya nito, pwede nyo balik-balikan yung video, panoorin nyo kung paano ito troubleshoot. At saka ito kasi hindi ko na videohan yung troubleshooting nito kasi paglagay ko sa holder niya, nakansin ko pala. Bago ko na pansin, tapos na yung replacement ng parts, kaya hindi ko na ipakita. Itong power testing lang yung ipakita ko. Sayang. Yun. Kaya pagbalik nyo dito, yung mga tornilyo natin is mahigpit. Kasi para ma-eliminate niya yung init sa board. Pagka maluwag kasi hindi siya makapag-transfer ng maayos ng init. Kaya mabilis masira yung board. Ha? One motor? Ano yan? 1-2. 1-2. Sa mga baguhan natin guys na mga nagpa-practice pa lang, huwag nyung papaanda rin yung salpak sa compressor, yung board lang na hindi nakakabit sa heatsink kasi minuto lang, 5 minutes lang sira na kagad yung IPM pagka walang heatsink. Itong aluminum na ito pagka pinaandar mo sa compressor, mga board lang, sisira siya kaagad, overheat. Lalo pagka pinaabot mo sa turbo, yung pinaka high speed ng top speed ng compressor. Okay na. Okay na guys. Okay na. Balik na natin to sa may-ari. Yun.